Ngayon, gagawa po ako ng DIY craft using recycled materials. Katulad ng mga plastic spoons, plastic forks, plastic bottle, cardboard. Ngayon, umpisa na po natin. Ngayon ang una ko pong gagawin ay ilalagay ko po muna ito dito sa pinakatakip ng aking plastic bottle. So, ito na po yung, ayan, nailagay ko na po lahat ng mga rig na spoon and fork sa palibot po ng aking plastic bottles. Ngayon, ang gagawin ko naman po ay naman po tayo sa cardboard. Pagdidikitin ko po itong brown na cardboard, saka po yung red na cardboard. Ngayon, ang gagawin ko naman po ay ididikit ko na po itong mga nabali ko na po or nabukol ko na mga fork. Dito po. So, ito na po siya, guys. Tapos ko na po gawin itong base ko. Ngayon, bago po matapos yung video, gagawa po muna ako ng mga design para po sa base na ito. Ngayon, tapos ko na po lagyan ng mga flowers. Ito pong aking vase. Ang gagawin ko naman po ay yung dahon. Ngayon, tapos ko na pong gawin ng aking flower vase made out of plastic, spoon, and fork, at saka plastic bottle. Maraming salamat po sa inyong panonood. Nawa po ay nag-enjoy kayo. Bye-bye!